kakainin niya. Ngayon lang ako po nagluto ng marami. Dahil alam ko darating ang kaibigan ko. Oh, salamat naman. Pero God, hindi naman kami madami kakainin ko. Maganda stock, hindi ako marami akong stock sa pizza. Tingnan ko lang sa pizza. After, hindi ko talaga naman. Ibo ang naman. Yung naman ng pizza, pinili ko lang ito. Wow. Ngayon guys, ang titikman ko yung kanyang fried chicken. Ito ko nahawakan ko na ito na lang. Baka kasi baka ako kung nahahawakan, di ba? Eh, juicy pa ako. Lutuan na nga. Ayun o. Ito yung balat na bawal dapat. Wala, hindi naman balat ko yun. Yan, hotel na ginawa. Ito yung balat ko. Unexpected na lang. Saan balat? Sasabi mo na nga. Parang pang empanada lang yun. Kulit. Pero ka nga nakakapalit. Para siyang ano? Isa be. Magaling si Jess magluto. At talagang bilang kanyang konti niya. Ako naman halos magbili lang ako ng luto na. Shout out Kasi pala since- dito sa mga subscriber mo. Since pagod na ako. Pasalamat ka sa... Hi, hello sa mga subscribers ko. Hello, hello. Thank you nga pala doon sa nanood sa akin last night. Doon. Pwede ba pala po ito yan? Okay lang. Doon sa aking LS, yung brand name ko last night. Thank you nga pala sa new supporta. Just thank you sa support mo. Hindi lang kita shout out kasi hindi ka nakita. Okay lang. Hindi lang kasi ang nag-monitor sa lahat ng lahat ng chat. Kasi ang bilis. Ang problema, basta nandun. Kaya ang gusto mo sa support mo. Please subscribe, Jess. Ano ulo? So, hatiin na tayo. Sige, kunin mo na yung kalahati tapos bigos sa kalahati. Ating kapatid, di ba? Jeto. Kasi meron pa akong plano, kaya dapat kaya hindi ako kakain ng fish eh. Bakit? Gusto ko balik kayo. Bumalik. O, pwede naman. Kailan bukas? Ayun, gusto ko balik sa kainin. Ayun, bukas-bukas ka. Walang bukas ka. Diba guys, lapang kong lapang. Sabi nga eh, juto kong lutong cheat. Isang beses lang mangyari ito eh. Hindi naman, sa sunod meron pa uling ano. Mukbang. Wala ako. Diba naman? Diba naman ang mga ka-tandem mo? Kulaw. Lalo na kung may mag-sponsor. Oo nga. Kahit ako magbuto, basta may Ako mag-sponsor yan. Basta taon lang na walang trabaho. Ngayon wala ako. Kaya ako susunod. Kasi dumating na ako. Ano yan? Ang problema nung ba? Tagal na kita nga ni-invite eh. Hindi lang natutulog. Parang nasa finished product na ako. Ma-ice cream pa dyan ha, may tiramisu pa. Wow! Wow! Mamaya kakain siya. Meron siya hindi. Meron siya hindi. Meron siya mga pagkakas. Meron siya hindi ano. Pwede rin ako. Ang best cut ko. Live lang siya. Natural. May bigay mo sa kanila. Tayo sa... Kapag sa kinain natin ngayon. Maglaway kayo. Maldita. Sabi lang isa nun. Maglaway kayo.
Kahit pa naman imbitahan ko kayo, eh, hindi rin kayo makakarating eh. O ano? Guys, nakaapat ako ng rice. Mahina-hina din mo lumapang ng lolo mo niya. Walang Walang chemistry, guys. Oh. Kamay-kamay ka. Kung kamay. Kamay kung kamay. Hawak kamay. Sige, go. Ano pa ang pagka-Pilipino natin, hindi tayo magkakamay. Kultura natin yan. Fiesta baga. Ano naman? Fiesta. Fiesta sa bahay. Parang may kasalan. Wala, anniversary ng aso ko. Bubi? Ito di ba yun? Hindi. Kailan namatay si Bubi? 4 na taon na. So kailan lang din? 2006. Dito na. Ayaw ko lang isipin yung the last day niya eh. I'm sorry. Ayokong pagpanat Valentine's ngayon. Hindi, okay lang naman. Ako naman yung ako. Ilang taon din sa akin yun. Kasama pa natin sa kabilang bahay. Yeah. At saka napamahal din ako. Ilang taon yan sana tayo magsama? 12. Tayo 2 years na nagsama. Since mo ano, umpisa na. Diba no? Almost 2 years. Kaya naman ako lumipat kasi may bahay na ako. Ano? Diba? Ganito talaga sa Italia. Pag umaangat na, magkapasakit ng bahay na, di ba? Parang nagkakasawa. Kung bata pa, binata, nagdalaga. Parang mag-asawa ka na, bubukod ka na sa mga magulang mo. Correct. Tayo din. Kaya kasi para matututo tayo no? Hindi ka naman lumayo para umalis para... Siguro may magalong factor din kwento, di ba? Correct. Pero tayo, in fairness na wala akong naalala na tayo ay... Wala akong kasi. Kasi love naman kita talaga yun. Kasi tanggap ko Wala naman. Wala tayo. Wala. Kahit sa konting bagay na nasunog mo yung boiler. Tinulog. Wala namang problema sa akin. Tinawanan ko lang yun, di ba? Minsan may katauhan naman kasi minsan mga gano'n ka. Tapos bago pa ko noon hindi ko pa alam yung mga... Kararating na Tapos, niya. ang trabaho ko pa matanda, hindi naman bahay. Matanda ba nun? Matanda. Bahay siya matanda pero hindi ako pinapalinis sa kitchen lang. Banyo, kitchen. Kasi yung kwarto, sila nang bahala. Merong isang pumupunta. Kaya, sumabog ang boiler talaga. Hindi naman sumabog. Nasunog lang sa ilalim dahil... Paano ba yun? Ano nangyari yun? Eh di ba inano mo, electric yun eh. Kaya lang isinalang mo dun sa burner. Tawag siya sa akin, oh. Yes! Nasunog yung yung boiler. Bakit ano ginawa mo? Isinalang ko eh. Ganun na lang. Ang dami mong kasyongahan sa abroad. Ay, hindi sinasalang yan. Electric yan. Ang dami mong katangahan sa Sa bagay, kahit din naman ako nung una, yung experience ko dito nung pumunta ako sa Italy ha. Sa airplane pa lang, palpak na ako. Diba nagde-demo yung mga stewardess, flight attendant, kung paano gagawin. Yung i-demo na yung lifesaver na sa ilalim ng sabi ko. Ako naman, kinuha ko sa ilalim, talagang dinukot ko. Inopen ko yung... Akala ko naman, i-demo niya para hindi ko naintindihan. Ginawa ko talaga? Oo. So sabi sa akin ng flight attendant, ako naman, ang karanasan ko sa airplane,
Hindi ko alam na salt pala yun. Akala ko sugar, hindi ko binasa. Kasi ako isa sugar eh, di ba? So, nilagay ko niya siya. Kasi hindi ako enough na isang sugar. Okay. Parang ibang lasa. Pero alam mo ga, kasi baka mahalata ng katabi ko, ginunom mo na lang. Dahil mo lang gininom ever. Hindi na ako umimik. Kaloka. Paano naman ano? Ay, hindi ko na siya inubos kasi ayoko na. Sa akin talaga inopen ko yung yung lifesaver na yun. Talagang pinunit ko yung plastic niya eh. Pero hindi ko na-experience yung ganun na. As in, bubukas? Hindi na ako bumukas. Di ba ihihipa mo yun in case na? Oo. Kasi nung nagde-demo siya, that's what my first, talagang hindi ko makalimutan yung experience. Pero wala naman nakalata dahil sinenyas na agad ako ng edit. Sabi niya ganun. Sa akin talaga wala kakalata kasi as sugar na ako nagtimpla ko sa sarili ko eh. Pasimple ako lang. Silip-silip ako sa bintana lang. Puro naman ulap eh. Kasi nasa malit ako. First bet ko yung from Philippines to Hong Kong. Hong Kong. Yun ang first bet. Kasi lalaban kami ng makeup na. Oo. Pag ganyan ko sa coffee ka. Iba ang coffee nila. Maalat. Medyo maalat. Eh pala, yung di ba naka-boost na yun. Kasi may food na, may coffee, may food, may ganun doon, nakaset na siya. Ano? Anyway guys, lahat ng tayo may mga experience na first time na ginagawa natin eh, hindi natin alam na gano'n ang sitwasyon. So, we learn from our mistakes, sabi ko nila. Oo naman kasi. Ako naman, ginagawa naman sa sarili ko kasi siyempre hindi naman ako educated talaga na educate. Oo naman, kahit ba naman educate ka kung wala kang experience sa mga bagay na yan, mapapaano ka rin, di ba? So, Hindi ko na yung mukbang. tama na, yes. Chumakit lang Ako din, busog na ako. Guys, nabusog na ako talaga. Sobrang busog ko. Hindi ko naman, Nakailang hiwa lang naman ako. okay lang ang wine, that's good. I have two slice ng humba. Kaya siguro mga 4 or 6 yung aking Grabe. Tapos kalahating fish, tapos may meron pang yung May chong kawali, lechong kawali. may botido. Ay, butido pa. Eh, yung chicken kalahati, yung legs. Marami din. Kaya ayoko nang sumakit pa dito yung mga Tama na. Enough lang. Tama na. Ako din naman tama na. Dadala mo ng basket mo, ng fruits. Binili mo gano'n na siya. O ikaw nag-ayos. May nagregalo sa akin Wow. na may mga laman na marmelada. So tinanggal ko, sinagyan ko ng prutas. Galing. Thank you so much for that. You're welcome. Ay, may tiramisu pa mamaya. Oh, enough na siguro. Tikman lang natin ginawa ko. Sure. Kahit ko. Sure. Kain muna tayo ng prutas. Oh, ikaw ay. Ano sa whole ko? Tibet. Tibet. Thailand, Chiang Mai. Oh, di saan doon na. Oh, paano sabi ko nga, tama pa Thailand. Pero kung ikaw din, mga pag-Europe ka, I'm sure hindi ka rin dito sa o ikaw tingin ko sa'yo, sa ano ka mag-stay? Either sa Brazil ka or No. Amsterdam o Netherlands. Ayun. Kasi mas, kumbaga dito kasi, pag trabaho, diba? Hindi, Mas ang ganda rin sa siguro. Netherlands eh. Maganda rin doon. Mag-i-stay ako sa isang city na low cost of living. Alam mo naman. Hindi mo na yung maiisip ka eh kung yung low siya, low cost ba or high ang standard ng living. Ang sayo kasi doon kung kasi pag ganyan ka na, siyempre iba rin kasi yung income mo sa ganun.
Mamimili ka na lang talaga ng, ng place kung saan mo gusto. Ikaw kasi, ginusto mo dito kasi, nandito yung job. Yes. Pero hindi ako naniniwala na magstay ka dito kung meron kang ibang job na tulad yung sa Borsa. So, matututunan mo yun. So, I thought, hindi ka maging maboring. So, while traveling, nag-earn ka ng money. Kasi pwede mong i-work out yung job. Even ngayon, meron mga trabaho na sa online lang. Ngayon, nasa sa iyo kung paano mo siya i-embrace. Sa affiliate marketing. Even this guy, itong YouTube, ito na sa YouTube tayo ngayon. So after you monetize, pero kung malalaman pa na more, mas lalawak ka pa eh. And then pagkalawak natin, meron din siyang business matter. Pipili din tayo kung gusto mo, di ba? Nasa sa iyo rin. Kasi kung sisikat ka din, magagamit mo yung pangalan. You can make your own channel with your business. Yes, and you become how do you call it? Hindi pa kapit ako sa may tiramisu pa at saka may ice cream. Kaya, hinay-hinay lang muna na. Love it. Very natural. Marami pa kayo nga ako na pagkain. Maraming food. Ang daming food, guys. Ito. Ang daming food. Papahingi ako isang leaves lang. Ano naman ito kumain kasi? Ano gusto ko siya? Sausa mo lang dito. Yeah, I love this sauce. Kasi pang paano to ng umay. Correct, kaya nga ako kumukay. Sarap. So, yan. Ito mga kalat at lalabas yung tiramisu. Galing mo na ka. Correct. Ganda. Oh, love. Salamat na. You're welcome. Guys, hindi na ako makatayo. Yan mo na, huwag kang... Mula na ako nakaupo, hindi na ako nakatayo, guys, kasi... Kanina, Tom Jones. Nung dumating ako, Tommy Hilfiger, Tom Jones. Ngayon naman, guys, Miss Bushman. Miss Bushwanga. Botswana. Nasugbu o busog, di ba? Nasugbu, Batangas, nabusog. So, what time you tomorrow? 7:30. Wow, guys! Twang. Tirahin natin ito, guys. Tiramisu. Ang galing mo gumawa, ga. Pero ano naman ako? Talent ko. Easy. 10 minutes ko lang ginawa. Alam mo kung marunong ako gumawa din, guys. Siguro everyday meron akong stock sa gano'n. Paano ba? Dali lang. You need only the egg whites. Egg yolk? No, egg whites. Yung white? Hindi, yung egg yolk kasi di ba yung dilaw? Yung white lang? Oo. Grazie mille. Buonissimo, veramente. Cosa buono, vino? No. You know, basta vino. Vuoi il coca? Magari dopo. No, acqua na lang. Ah, sì, c'è. Si acqua na lang kasi. Oh, grazie. Perché matamis na to eh. Magari con il vino. Talagang kumabumabay. I don't want to mention anyone. Talagang hindi talaga ng iba. Ha? At tinagman ko yung pistachio pa. Ito na ngayon, tiramisu. Basta ayaw mo. Iba ang lasa.
next collab namin, siguro sa labas kami. Invite ko si Jess. Siyempre. So at least ito na yung No, we're going to visit our friends in Netherlands. Kasama kami. this is our first collab. And then yung part is part 1 and part 2. Siguro sana pwede na. Travel kami dalawa ni Jess. Come on you guys. Baka this summer, pwede na. Kung sakaling magkaluwagan na ng konti. Pwede na rin naman bumiyahe ko. Kaya lang, marami ka kasi ko siyempre mga medical certificate na exams. Takot ako kasi ako may allergy. Katulad ng swab test. Ako, may allergy ako ng aspirina. Yung sa mga gamot pala. So paano? Hindi ko alam yun. Ako meron ako. Ako naman wala. Perfume? May perfume na hindi ako iyak. Sa mga bulaklak. Yung mga gabok. May ganun kasi nung napacheck up ako, sabi ng doktor, Iwasan po. oo, kasi yung alam mo, iba dito ginanong sila. Namaga yan, namaga to. So, kumusta naman ako? Alam ko bakit namaga lahat. Akala ko normal yung reaction. Pala, namaga, may ibig sabihin, sa mga nilagay nila na yon. Allergic ka. Kasi pinapatak pa yung mga oil na nilalagay. Yes, Na ay, lahat siya namaga. Kaya ako, pag sa gamot, pag minsan, iinom ako ng hindi ko iniyak. Yung mata ko na mamaga talaga. So, delikado daw yun. Kasi pag problema doon kapag nag-choke ka ayaw. pag-allergy. Sarado yung Kaya ako minsan, pag gusto nyo ko bang umuwi, habang may COVID pa, huwag muna. Baka doon pa mga Complementing ka, ang sarap. Medyo matabang. Masarap yung combination niya, gawa mo. Hindi ko masyadong tinamis ang pagkain. Alam mong ice cream ang itapat mo. Kaya ako sabi ko tubig na lang pag Coke. Pero pala pwedeng Coke rin to. Ako rin naman, napapansin ko rin yung boss, pero Shut up, bitch! napapansin ko, ay naku talaga, bisaya talaga ko si Cebu. Oo naman. Gumagano na lang. Oo naman. Obvious naman. May mga ganun sa akong kanta. Di ba yung sinabi ko Lalo na pag-live. Nagpa-practice kami. Dito sa bahay. Sinamahan kita na Nung lumaban ako, noon oo, pa. sa X-Factor. Attend ako sa pronunciation mo, sabi kong gano'n. Si Jessica pala ang isa sa mga hindi ko makalimutan. Bakit? So, yung Ako ang nag-post sa kanya. Oo, kasama ko siya sa yung lumaban ng mga karaoke. Siya ipupus niya ako ng mga singing contest. Tapos sa X-Factor Italy, pinasala niya ako. Thank you so Sinamahan ko much. siya. Maganda rin experience yun. Oo naman, sabi ko, go lang buwan dahil experience mo. Sabi ko gano'n. May boses ka rin naman. Hindi, sabi tatawagan, ibibilang ng ano. Wes, Big up guys. wititit naman na tao. Wait na. Wala na tumawag. Kasi feeling ko yung yung verbal interview. Ano ka? Oo, kasi hindi ako pala rin eh. Correct ko. Tapos pinakanta ako ng Italian. Siya, may kanta. Kanta mo. La luce che tu dai nel cuore resterà. Okay. Sige, basta. Altro canzone. Sabi ko, kinanta ko yung kay... Di ba lagi natin pinatugtog si ano? Kuchi Batista. Luce Batista. Che anno è? Che giorno è? Di ba? Tugtog na din yan. Basta ang laki ng influensya mo sa akin eh. Kasi kung ano yung matugtog mo yun, matutunan ko eh. Quello, ma yung nuovo daw, hindi mo pwede mag-rap sa another English. O di, pinakanta ko na other English. Wala. Tapos pinasalita ako, wala. Hindi ako sa parliament. Kahit sa Kanadas ako. Dalawang round naman ako. Correct. First round, okay, tapos hindi pa. Pasok ka sa loob. The second round, ay, kasama ko. Dito ang second round.
Okay, qualification na pala. Ano na pala? Okay, two, kini ko. And altre gratitude. Thank you, girl. Thank you, girls. Hindi ko alam yun. Ito, una, yung questo ragazzo, se questo ragazza, questo ragazza, si aspetta, ok, ma abbiamo 4, lui, nakuha na yung sakto lasa ko sa te. Nakuha na yung te. So, okay, allora, a tutti, grazie mille per questo giorno, ma alala, ciao. Tinikiamo noi. Sabi niya, agad nga sabi, tatawag daw sila kung Tinikiamo noi quando abbiamo bisogno di qualcuno di loro. così, ma dico, di, siyempre, lolo mo, smile din. Juwi na, diba? Kaya paglabas, hi ka! Nandun ako sa labas. Siya, ano na? Sige, tayo ko sa labas. Tatawag daw sila. Sabi ko agad, ay, nai. Tatayo ka na sa harap, di ba? Ganun lang, parang ganun. Oh my God! Ano bang iniisip mo sa... Ba't napunta tayo sa sarap? Ikaw sabi mo nakakatayo ka pa sa sarap. No. Bakit pag ganun masasarap ka na, hindi na ako nakakatayo. Loga, ang ibig sabihin, pag nasa school ka na, natatayo ka na, kasi familiar mo na, alam mo na, kilala mo na siya. Yun, masarap pagkwentuhan kapag busog, kasama pa rin namin kayo, alam mo namin yan. So, ako thankful ako today, Valentine's Day with Jess. In-invite niya ako sa mukbang na to. Nag-prepare siya, alam ko pagod ka. Kapatid, maraming salamat. Okay lang. Kami kasi ngayon, pareho na kami YouTuber. You wanna take home something? Late time. Gawa. Sarap! Hindi ba? Sarap. Kasama si Ben. Hindi kasi nakakain din. I-keep mo na lang yan. Tapos, oo. Tapos iwan mo siya. Tapos ilagay mo sa gulay. Pansit. Tapos yun guys, back to you. Commercial talaga lagi. So, enjoy ako tonight, sa mukbang namin ni Jess. Actually, ito yung first collaboration namin yung dalawa as a YouTuber na, kasi na YouTuber na kami parehas. So, nauna lang ako ng konti, pero wala, as a YouTube kasi walang nauuna, walang nahuhuli. So, lahat naman nagsisimula sa umpisa. Ayoko rin masyadong confident na syempre nauna na ako, mas wagi ako sa kanya, no? Kasi hindi natin alam, mamaya meron pala siyang ginawa na mag-viral. So, swerte ni Jess, o di... Abangan niyo yan, hindi ako natin alam. napagupad ha. Yes, para maging viral. Sure. Yes, kaya. Guys. Pero no, basta please stay tuned lang lagi. Sana subscribe kayo at saka i-click nyo yung bell para ma-subscribe niyo at mapapanood nyo lahat pa ng mga gagawin ni Jess. Nandito ako to support sa kanyang channel. Ganito lang talaga, tulungan lang kami sa ganitong paraan. Maiangat namin yung ang aming mga bahay kasi nga kahit ako guys hindi naman ganun kalaki yung bahay ko din, bago lang ako din, kamonetize ko lang din presently, pero marami din nagtulong, tinutulungan din ako. So since kasi maraming tumulong sa akin, ganun din ako guys, gusto ko rin tumulong sa kapatid ko na si Jess para gusto ko naman din masamahan sa kanyang journey din, sa kanyang pagiging YouTuber. So guys, ito mga ginawa namin, sinishare namin ito sa inyo. Ito yung lifestyle namin dito sa Milan. At ganun siya kagaling magluto. O, diba? Kasi ako hindi ko to kaya yung mga ginagawa niya. Charot. Hindi, yung pagluluto. Charot. Ano
kulot. Hindi mo ako kulot. Katulad nung ano, yung kumbaga. Ay, oo. Ay, hindi ko alam yun. Pero yung prito mong isda, of course, alam ko yan. Pero yung mga timpla mo ga, hindi ko care yan. That's honestly speaking. So, hindi na mahalaga kung magaling or not magaling o kung ano mang lasa sa kinain namin. Ang mahalaga na ibigay namin sa inyo na sana nag-enjoy din kayo habang pinaor namin. Kasi gano'n lang naman eh. This is part of Jess na ano. Gusto kong maka-entertain lang sa inyo, bigyan ng saya kahit pa paano. Oo, gano'n. Para din sa amin eh. So, gano'n lang. At kaysa kikiuso lang din, syempre kasi ginagawa ng iba, so gaya-gaya lang din, ganun yung ginagawa namin. So, please subscribe and then abangan niyo pa yung iba niyang gagawin ni Jess. Correct. Thank you so much and walang sawa kayong sumabaybay sa kay Jess na channel. At saka kay SHEEBOOM. Yes, at sa akin guys. At sa kanyang Instagram and my Instagram. Okay. Tapos, lagay mo na yung Instagram sa below. Yes. Diyan sa baba. I'll put the description below. Below. The Instagram and the YouTube channel. Kanya mo Jess and SHEEBOOM. Yes. Para maganda. Huwag lang yung solo-solo. Kasi kahit sa akin, pag sa akin ka, gusto ko kasama siya. Okay. So, syempre kapatid din. Yes. And then promise you. So, Jess, thank you so much. Na-appreciate ko talaga din nila kasama. Ang dami mga invitation sa akin. Pero, since kasi ngayon Valentine's, sabi ko nga, kahit alam kong malamig ang panahon, nalabas ako kasi nakatatlo na sa invite guys. Arte pa ba ako? Yung ganitong amo lang pagkain, di ba? Hindi lang siya makapunta nun dahil na lockdown. Tsaka bawal namin lumabas. Bawal talaga lumabas noon. As in ngayon kasi pwede na, so yun. So guys, ang sarap din ng wine niya. Sarap ng wine ni Jess. So, ito yung kanyang bahay. Bahay niya to. Sarap. So guys, thank you so much. See you again Next time. next time.